Kapag tinatanong ako tungkol sa mga pinakagusto kong lungsod sa Pilipinas, lagi kong sinasama sa listahan ang Zamboanga City. And madalas ay kasunod akong tinatanong kung bakit. Kasi naman, marami pa rin ang hindi nakakaalam sa mga magagandang pwedeng puntahan dito. Hey there, Port Traveler! We're Vince and Josh. Kakabalik lang namin from Mindanao and sa video na to, ituturo namin sa inyo kung paano kayo makakapagplano ng trip sa bonggang-bonggang Zamboanga. Pero bago yan, huwag kalimutang i-like ang page na to if you're on FB or kung sa YouTube ka naman nanonood, subscribe to this channel and tap the bell icon to get notified when we upload new travel videos. Okay, bago ang lahat, linawin muna natin. Zamboanga can refer to many geographical units, pero sa video na to, we'll be focusing on Zamboanga City. City ha, na nasa dulo ng Zamboanga Peninsula sa Mindanao. Bahagi ito ng Region 9 kasama ng mga probinsya ng Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, at Zamboanga Sibugay, and 4 pang mga syudad. Malawak ang Zamboanga City. Ito ang ikatlong pinakamalaking lungsod sa Pilipinas by land area. At makulay ang kasaysayan nito. Maituturing kasi itong melting pot ng iba't ibang kultura kasama na ang mga languages, cuisines, and religions. Tahanan din ang syudad ng mga Tausug, Yakan, and Sama-Bangingi. Makikita rin ang ilang impluensya galing Malaysia at Indonesia. Ang diversity na ito ang pinakagusto ko sa Zamboanga. Chavacano ang pinaka-common na wika dito. Isa itong Spanish-based Creole na parang pinaghalong Spanish and iba pang local languages. Yung welcome dito, bienvenidos. Thank you very much, muchísimas gracias. Ang good morning, buenos dias. Ito pa yung ibang mga useful phrases. So, kung mahilig ka sa telenovela or kahit sa Miss Universe, char lang, marami ka ring marirecognize na mga salita. Nasa Chavacano and English din ang karamihan sa mga signs. And nakakaintindi at nakakapagsalita rin ang karamihan sa city center ng English at Tagalog. So kung maligaw ka, huwag mahihiyang magtanong. Again, sa video na to, para mas madali, kapag sinabi naming Zamboanga, we're talking about the city. Ganoon din sa mga airlines dahil andito sa city ang Zamboanga International Airport. Dahil commercial center ito ng rehiyon, most airlines have flights papunta dito. Pero some of the most budget-friendly fares are offered by AirAsia. And kung ito ang sasakyan mo galing Manila, need mong pumunta sa NAIA Terminal 4 dahil most of their operations ay bumalik na doon. Nasa 1 hour and 40 minutes ang biyahe. Ang Zamboanga Airport ay nasa city center mismo. Paglabas sa arrival hall, they just checked our ID and vaccination card. Pero dahil pwedeng magbago ang policies, i-double check nyo na lang din yung requirements before your trip. After mong makalagpas sa checking tent, babatiin ka ng mga taxi drivers na pwedeng maghatid sa'yo sa iyong hotel. Or pwede ka ring dumiretso all the way sa labas ng gate kung saan may pila ng tricycle. May jeep din daw pero hindi na namin natanong kung saan pwedeng sumakay. Isang kembot lang, narating na namin ang hotel. And speaking of hotel, mura lang ang mga accommodation sa Zamboanga, lalo na kapag ikumpara sa ibang cities dito sa Pilipinas. Ang 1,500 mo dito, okay na para sa isang twin room sa isang hotel like Winzel. Na-try na rin namin sa Evero sa core ng city and sa La Meridian na malapit sa airport na around 1,700 ang pinakamurang room. Pero marami pang mas murang options. Most reputable hotels are located either sa pinaka-sentro or dun sa malapit sa airport. Maraming establishments sa parehong areas, so depende na lang sa'yo kung saan mo mas bet. Marami ring mga murang pension houses and inns na accredited naman ng DOT. May 3 pangunahing modes of transportation dito sa Zamboanga City: jeep, tricycle, and taxi. Sa mga yan, pinakamadalas naming ginagamit ay tricycle. Dito sa part na to ng Pilipinas, even sa Basilan and Tawi-Tawi, pinapaigsi ang tawag sa Tri-C na noong una ay kinalito namin dahil akala namin taxi. Hehe. Maraming mga maayos na tricycle drivers dito.
lagi naming nakakatsikahan yung mga nasasakyan namin. Although minsan-minsan, may makakatagpo kang kapag tinanong mo kung magkano ang pamasahe, ikaw ang kanilang tatanungin or sasabihin nila na ikaw na ang bahala. Sa ganito minsan nagiging awkward, lalo na kung wala kang idea kung magkano ba talaga. To be fair, hindi lang naman sa Zamboanga ang ganito. Sa ibang mga lugar kahit dito sa Luzon, may mga ganun din. 20 pesos ang bayad sa Tri-C sa unang kilometro and additional 5 pesos naman per succeeding kilometer. O diba, Tri-C na rin ang tawag ko. Pero sa experience namin, minsan ay sinisingil kami ng mas mataas. Kung mas malayo, madalas ay 40 to 50 pesos per person ang charge sa amin. Minsan nga, mas mataas pa. Sabi ng mga locals na nakausap namin, dahil dito, mas okay ang taxi kasi may metro. Yun nga lang, hindi naman sila ganoon kadami. Ay, tsaka nga pala, may mga oras na malala ang traffic sa city proper, so make sure na maglagay ng allowance lalo na kung may hinahabol kayong schedule. Kung yung islands naman ang balak mong puntahan, depende na yan sa kung anong specific destination mo, na itatackle namin sa separate videos. If you plan on touring Zamboanga City, maraming mga reputable travel agencies dito. Itong huling trip namin organized ng AirAsia, ang nag-tour sa amin ay Buenas Travel and Tours. Shoutout pala sa guides naming sina Miss Belle and June na very helpful and accommodating sa mga questions namin. If gusto niyo silang i-book, contact niyo lang si June dito sa number na to. Pero nakapag-tour na rin kami dito before. That time naman, ang hinire namin ay ang iTravel Tourist Lane led by Sir Errol Bayona. You may also contact him via these numbers or get more info dito sa kanilang website. Zamboanga is a year-round destination. Stable ang weather patterns dito pero pinaka-okay pa rin ang January to May dahil ito ang may pinakamaliit na chances na umulan, so mas makakapaglibot-libot ka ng maayos. Ayon sa Climate Change Knowledge Portal ng World Bank, ang June to November period ang relatively maulan. I say relatively kasi kahit ang wettest month nilang October ay mas mababa pa rin ang rainfall kumpara sa ibang parte ng Pilipinas. Besides, October is one of the best times to visit Zamboanga. Bakit? Kasi dito nagaganap ang Hermosa Festival. Ito ang fiesta ng lungsod in honor of their patron saint La Virgen Nuestra Señora del Pilar na pinaniniwala ang Milagrosa. It's a month-long festivity na nagpi-peak sa October 12 na yun yung actual feast day. Pero ang first 2 weeks, ang puno ng activities like yung kanilang regatta na fluvial race ng mga iconic na vinta. O diba? Bonggang-bongga talaga ang Zamboanga. What to do in Zamboanga? Naku, too many to mention dito so gagawa na lang namin ng separate video. You don't wanna miss that, so subscribe na sa channel na to and hit the bell icon para lagi kang updated kapag may bago kaming uploads. Kung sa FB ka naman nanonood, don't forget to like or follow this page. If you need more information about traveling around Zamboanga, gagawa kami ng comprehensive travel guides with sample itineraries on our website, www.thepoortraveler.net, or check out the links in the description. Meron kayong tanong? Shplok nyo lang sa comment section below. Or follow and message us on Instagram, TikTok, and Twitter. Just look for @thepoortraveler, single L. If you have a Spotify account or Apple Podcasts app, follow and tune in to the Poor Traveler Podcast. Before we end, special thanks muna sa AirAsia who made our trip happen and sa aming tour guides na sina Miss Belle and June for all their help. Salamat din kay Errol for answering my questions tungkol sa pag-travel dito sa Zamboanga. That's all for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it.